Yun mga boss, so nandito tayo ngayon sa Sukat Parañaque, no? So meron tayong unit dito na titingnan, Hyundai Elantra, no? So cranking lang to mga boss. Tapos hindi siya umi-start, ano. Sir, anong ginawa nyo, sir? Napalit na kayo ng ano? Ano lang, fuel pump lang. Na-scan na to, sir? Oo. Anong code niya? Hindi makapasok yung scanner namin. Hindi makapasok. Ayun. So hindi ma-scan mga boss, ano. So common na common issue kasi sa mga ganito, sa computer box nagkaroon siya ng error doon, nagkaroon ng sunog. So kahit may check engine mga boss, kasi hindi nagkukuman si ECU, ano. So repairin muna natin to, tapos balik tayo agad dito. Mga boss, so ito na yung ECU na kinuha natin doon sa Las Piñas, ano. Ito na yun, sir, yung ECU mo. So may damage yan. Ito yan. Ano natin. Okay. Ayan, sir, oh. So ito yung damage niyan. Yung parts na yan. Tapos sa likod. Kaya hindi siya umandar mga boss. So napalit na sila ng fuel pump. Wala po doon yung problema sa fuel pump na dito po sa computer box, ano. So yung likuran. Ito yan. Check natin. Kita nyo, ito may sunog din to siya mga boss. May problema din yung connection na yan. So ito yung pinaka ano niya. Ito yan, sir, pinaka damage. Kaya hindi umandar talaga yan. Kabilaan po yan, ano. So re-repairing ko to, sir. Tapos i-update ko kayo kapag okay na. Ikakabit ko rin ngayon, ano, para magamit ko na yung sasakyan. So ito yan. Gawin ko muna, sir. Tapos update ko kayo kapag nandun na ako. Babalik na ulit ako, no. Ayan mga boss. So malaki yung sunog talaga. Sugay muna natin. Ayan. So gawin ko muna yung mga boss, update ko kayo. Yung mga boss, so okay na to, na-repair na natin, no. Ito yan. Itawa lang sa inyo. So ayan, nagkaroon na tayo ng ano dyan, tapos napalit tayo nito. Ayan, no. Kasi ito yung napuruhan, eh. So tapos ano ba yun? Ayan, o. Yan. So ayan, o. Siya na siya, o, mga boss, no. So connection na siya. Naka ano na tayo dyan. Yan. So ano na to, i-install natin ito sa unit doon. Tapos titingnan natin kung umandar na. Kasi hindi talaga ito umandar mga boss, ano. Nagpalit na ng fuel pump. Kaya update ko kayo pag nandun natin sa unit. Mga boss, so nandito na tayo, no. Kapit natin yung ECU. Tapos sige, sir, paano na lang, sir, para mong susi na rin, ano. Tapos titingnan natin mga boss kung mapaandan. So ayan, tingnan natin sa loob. So, kasi cranking lang to, ayaw mag-start, no. Ay, wala yung susi. Tingnan natin. Wala pala yung susi, boss. Nakakabit na lahat yung mga ano sa fuel pump, no? Nakakabit. Okay, so yan. Kaya na, negative to, eh. Kaya na, 0-0 yan, eh. Tapos naka-elo yung out. Oo nga, dito. Try natin. Ayan, dar. Ayan. Mandar na mga boss. So Mandar na? oh, ayan, oh. At mai-scan na yan, boss, ngayon pag i-scan yan. Ayan na siya. So mandar na yung unit ni sir. Ayan na, oh. So ito na yun. Kabit na lang, tornilyo.